Para si ano, parang kalaban yung dito. No, kali I'm done. Let's go! Let's go! Let's go ba? Ano naging? Sobrang na ako sana. Iyo naging. Buta pa. Alis ko pa pa naging. Ika na nga, Long. Patay ka, boss! Patay ka! Hawakan mo. Gusto ko yung 2 piso. Dahil inalam ng kanyang wifi. Pare na, ang pangat, boss! Ang pangat, boss! Patay! Ulo mo na nga ito sa payo. Kamu. Takot yan. Kasi nakikita takot ka. Anong nilo? Ano? Joy. Atasin! Patay ka po, boy! Patay! Plastic na. Ayan na. Normal bro. Ay, normal plastic. Ako naman, ay ka muna, kamuna. Lumayo ka, natakbaw, hindi ko satan. Tawa yun! Ulo kayo ng ulo, walang mandikan doon. Hindi ko malapit. Lubig. L-O-B-B-Y. Putang ina mo mga yung pakuli ka nakamatangad ka patakang taas nila to. Sasa kung kamar ko kung kaya, wala sabi uli mo lang tulog ko nila. Ay, ka na kayo. Wala na po. Ayaw na. Magalit ito mo. Start. Ay, po. Ano ka na coffee mo? Inos ka na. Start na! Sige, may salap na assassin. Assassin. May salakan. Halata, may salakan. Pwede ba may salak? Assassin. Dahil mo, Senor. Wala. Ay, taro ka na. Sa mga gawa ng tuwa. Assassin. Uy, bawala na magka. Kurak ka, wag na lang. Kurang-kurak? Oo, wag ka dyan. Wag ka dyan. Matapos ka ng oras. Tabako. Kaptong ka na, buda sa rumbuyo. Oo. Ano mga namin? Papil! Papil lang siya ko.
Boy, Ano po? mag-imatal ka kung pipiliin mo. Ano mo? Isang labi mo din. Ayaw ko yung bangala. Makuha? Oo. Hindi makuha. Ha? Makuha. Makuha? Makuha kay Carmen. Makuha. Albert. Makuha mo na. Tumukaw ka doon. Ay, hindi. Add yan kay Aimee. Oo. Add na to. Add yan mo na lang. Alas 6 yun! Tama! Yan! Yan ang DJ! Ah! Aray ko! Papit! Papahandan ako ni Sige mo! At iba ba kaya mo? Parang natin natin. Gradual lang siya. Ano yun? Paper yan? Paper? Mga paper. Kailan ako? Tawo ako. Tawo mo. Walang imbita! Habang titigil, marit sini, marit! Kulit ko lang! Da? Da? Mama ko po. Tatangka na masamang balak sa Pilipinas. Dahil ay isang maling pagkakataon mo ganyan, pumunta ka dito o pukin ang ina. Dahil yan ang sino kung sakay mo man ah. Pag naging papel, naging papel. Tawo nga eh! Sugat! Hindi, nasugat! Pagsipahan ang ano mo, Lamok ako, aray! Lamok ka din. Huwag kang magalit dyan. Ano ba? napakasay! Kuya Sinde, ba't ganyan mo ayos ka? Napakasay! Unod! Emil! Tama. Tama. Sunod Emil ha! Sunod Emil! Pag! Papi po! Kaya, Jenny, kukuha siya. Sabi lang ako dito. Ikaw ay nag-invade.